Ano ang pinaka-worst na pwedeng mangyari kapag ikaw ay merong matagal ng acid reflux o yung GERD o yung gastroesophageal reflux disease? So, tanong to nung isang follower na merong matagal ng nararamdaman na acid reflux tsaka GERD. So, ano daw yung pinaka-worst na po pwedeng mangyari? So, he is talking about severe complication. Yun maaari ang kanyang gustong malaman, no? So, ano ba yung pinaka, no? Worst. Ito yung cancer ng esophagus. O yung tinatawag na esophageal cancer. Yun yung cancer dito sa daanan ng pagkain natin mula lalamunan pababa. Ang tawag doon esophagus. So kapag tayo ay laging nakakaranas ng acid reflux sa napakahabang panahon, paulit-ulit, nabubugbog yung esophagus. Yung linings ng tubo na yon, kasi tubo yon eh, na esophagus na yon, na bubugbog, na nagkakameroon ng pagbabago. Pero nyo naman, just imagine, no? Mayat maya nalalagyan ng asido, mayat maya nai-irritate, mayat maya nahihirapan yung linings ng tubo na yon. Sa pagkakatagal ng nararanasan niya ng ating esophagus o yung food pipe na yan, magkakameroon niya ng pagbabago. Unfortunately, itong pagbabago na ito ay ang cancer. So yan yung pinaka-worst na pupwedeng ma-experience or maranasan ng isang taong merong esophageal acid reflux or GERD. Medyo pagod na. Nag-bisikleta tayo for 1 hour. Part ng ating exercise every day. So, yun lang. I hope na nakadagdag ito sa inyong kaalaman, lalo na dun sa may mga acid reflux. So, pinakamagandang gawin, prevention. Punta kayo sa inyong gastroenterologist o doktor sa bituka, Dr. Sigmura, at kayo ay magpa-evaluate, magpa-konsulta kayo, humingi kayo ng appropriate na gamot na babagay sa inyong kalagayan para ma-prevent natin ang pagkakameron ng esophageal cancer. Bye for now.